O Chris, Boss. ang milyari. O nano ito, boss? Saramen, kini na ka. Nano po ito? Atin yung pakay congressman. Nano po ito? Atin yung sang pakay congressman kanya na paobra kaya ka. Nano po itang Papalakara na ako, kini ba pagsabihan da ka. Boss may kantay lalang. Pagsabihan min o nang iganaka nung kaya, problema. Tabalo, nyapin talanda ka ken, iganaka nung problema. Kung bisa ka, sagulin mong gawin mo Maglaban yung manok King Martes sa congressman, balo mo ita? Opo. Rinya mong pamakarinay naman Wala namang itang pera hanggang magkano bayaran ng congressman. Opo. At niya palang papabiya ka Hindi ko po atanggap din, bata boss. ka lare ni Jo. Mo pa nakitan king pabanware ni. Kota po masira ako kayong obra ako. Saguli mo yung gawan mo. Pamakarinay niya ang congressman itang kalaban na king politika. Hala kang hanggang magkano bayaran da ka. Baliktan mo yung laban King Martes. Ko po atanggap din, maka-hospitalya pa mo po yung abe ko. Ika naman, Chris. Hindi ko po atanggap din, boss. Saguli mo yung gawan mo po baliktad niya mo, da naman balo rin tao. Mulalala rin tao ken, da balo yung gawan mo. Agawa mo ito. Agyo mong gawan. Pero boss, halipo siguro. Mas lalo mong kailangan tingnan rin huling masakit yung asawa mo. Halipo siguro. Yapin kang pagsabihan Ikaw po atanggap din, maka-hospitalya pa mo po yung abe ko. Uy tapin, mas kailangan tanggapan mo rin o maka-hospitalya pala yung abe mo Tanan mo na boss, rin halipo. Karakalda rin ni Chris Makasabi siguro. kami mong mayap Agawa mo rin mo intindihan ding tao, mula lala ring tao kete, da naman baling gawan mo. Ika may tintang keke ni, Palunos ko po ka na ako. Na, may kasundo ka ta, halika ta, uli nga ako, wala akong oras makipagkaay. Sana ka man, naliwa na lang ko nan mi. Bisa ka tumbada ka kena. Sige po, tanggapan Bisa ko ka? no po. Sige Gaan po, mo, sige mo. po, tanggapan ko no po. Detang pera rin Opo. kailangan mo. Mo ka kayong ding Opo. kahit na ring tao, tsaka Opo. papakain na kang congressman ka na ako. Bisa ka tumbada ka kena. Sige po, tanggapan ko no po. Bisa na ka? Opo. Basta pa mo lang mana kito. Nano? Opo. Gawan mo, ali mo. Sige po, tanggapan ko no po. Nung bisa ka kanyan, kayan na nakakain Aro. Mabisa ka, ali ka. Tanggapan mo la. Opo. O de mas masantingin pisa Takal lang pera rin moging panakit. Opo. Deni na rin pera mo. Bayad na ka. Gustong bayad kang makanyan kamamangan.